Hello friendship and welcome back to my channel. So in today's video, nakita nyo naman nakaayos tayo pero walang drawing yung kilay ko. Makapal na talaga siya. Dahil magre-review tayo ng pangkilay which is nabili ko siya sa Shopee for 193 pesos. Ayan. Na pangkilay. Guys, ito ay na-try na ng ibang YouTuber pero ako ngayon ko lang siya itatry kasi ngayon ko lang siya na-order, ngayon ko lang siya nakita sa Shopee. And, ayan, bubuksan na natin to guys. And, tingnan natin. Kasi, yung A2I guys, na-try ko na. Product to from China. Actually, medyo matagal yung naging shipping nito. Ayan, bubuksan natin. Product to from China and first time kong i-try itong brand na to. Actually, yung A2I na-try ko na. Pero meron din silang pomade na pangkilay guys. Itatry ko din yon yung A2I na pomade na pangkilay. Try din natin dito sa aking channel dahil dito sa aking channel ay naghahanap tayo ng mga murang product na worth it at pasok sa budget, lalo na ng mga estudyante. So, without further ado, umpisahan na natin. And guys, ito na yung tinutukoy kong product. Ayan, tinted brow gel. Waterproof, corrector, long-lasting, smudge-proof, Sace Lady. Hindi ko alam kung Sace Lady or Sace Lady. Pero sabi nila kasi Sace Lady daw yung basa dito. And dito sa gilid nakalagay ang kaniyang Facebook account, Instagram, ayan. Yung shade is number 2, dark brown. Ewan ko lang kung tama kasi dark brown yung kinuha ko. Made in China, not tested on animals, which is very good, ayan. And then, 12 months after open. Ayan. Sobrang mura nito guys ha. And then, may free siya ng mga ganito. Nalaglag. Sorry, babalikan ko kayo. Guys. Sorry, nalaglag. Lagi ako nalalaglag pag product review, no? Ayan, may free siya na ganito. Ayan, yung metal. Dito yata ano yung product. Dito natin lalagay bago natin apply sa kulay. Ayan. Ayan. Oh, may brand name. Oh, ayan. Ay, nakikita nyo ako. Ayan. So, yan. Tapos, may brush. Ayan, dalawa. Hindi ko alam kung magagamit ko tong brush kasi masyadong maliit. Baka mahirapan ako. Kita natin to. Ayan. Ito siya. And, open na natin yung product. Akala ko, guys, malaki to. And, ganito lang pala siya kaliit. Ayan. Ayan. Yan lang siya sa palm ko. And, pag in-open mo siya, ayan, product na agad. And, ganito lang siya kalaki, guys. Ayan. Akala ko talaga mataba yung tube niya, tapos medyo mataas siya dito ng konti, pero ganito lang pala siya. Okay na din kasi 193 pesos lang naman to, guys. So, ayan. Ni-review na naman tayo ng makeup. Update, wala pa rin po akong foundation kasi wala na akong foundation dito. Wala akong foundation na natira dahil nag-declutter tayo, guys. So, magpa-pump muna ako. Ay, kuha muna pala ako ng eyebrow brush. And yan guys, eto, ayan. I-brush muna natin ang aking kilay para maayos siya pag nilagyan. Ayan. Sana naman tamang shade to, no? Number 2. Ayan. Hindi kasi ako guys yung naka-receive nito, yung nanay ko. Kasi nandito ako sa taas ng bahay kanina. Nanonood akong TV. Pump siya guys. Pump natin dito. Oh, ang dami. And ito guys yung product, ayan. Try natin gamitin yung kaniyang angled brush. Sobrang liit naman kasi ng angled brush na to guys. Ayan. So, try natin sa aking kilay. Kukuha ko guys ng aking ayan. Kuha ko ng salamin. Mahiwagang Sephora na mirror. Ayan. Kuha tayo and tingnan natin kung paano ko siya i-apply. I-apply ko na siya guys Grabe, sobrang pigmented. Nakikita nyo ba? Pero parang mali yung shade niya. Parang hindi naman to dark brown. Alam ko yung in-order ko is dark brown. Pero ito medyo light ng konti. First time ko pala guys makatry ng gantong pangkilay kasi mostly yung ginagamit ko talaga is pencil, di ba?
yung mga retractable. Kasi mas nadadalian ako guys, and hindi siya madiwarang gamitin kapag madalian yung lakad. And feeling ko aksayado to guys kasi sobrang dami nung nade-dispense niya na product. Ayan. Pero ito-test out natin to kung ilang oras siya aabutin. Ayan. Hindi pa pala ako naliligo guys kasi naglilinis kami ng bahay. And dumating to, so try ko na. Malalaman din natin kung waterproof nga ba talaga siya. Natin itong mga dulo. Ang harsh ng naging edges ko guys ng aking kilay. And yan na guys, yung kilay natin. Oh, in fairness, maganda siya guys. Ayan o, kitang-kita nyo yung pinagkaiba ng kilay ko kapag nakakilay tsaka kapag hindi. Nakaayos na to, ito hindi pa. Ayusin pa natin ng konti. Ayan. So, yan na guys, yung may kilay. And, ipapass forward ko na lang yung paggawa ko ng kilay ko sa kabila. Ayan. Para makita nyo guys pareho agad. And guys, eto na nung aking nalagay yung aking dalawang kilay using this Saydee na tinted brow gel. Ayan na siya. Ang ganda in fairness. And hindi siya guys nasa-smudge. Hindi siya madaling ma-smudge. Tignan nyo yung gagawin ko. Ayan pa din siya sa kilay ko and walang nag-transfer sa aking kamay. Meron, pero konting-konti lang. Hindi naman siya masyadong halata na nagta-transfer siya. And bongga to pag matagal yung ano nyo, yung lakad nyo. Ayan, walang nagta-transfer. Ito lang yung nag-transfer. Ayan, siguro hindi pa siya tuyo. Ayan. And ang bongga ng kilay natin dito sa halagang 198 pesos. Pack na yung kilay mo guys. Kilay nyo, ayan. So, sa mga estudyante na naghahanap ng tipid na pangkilay, yung mura, and gusto nyo yung maganda yung magiging kalabasan ng kilay nyo, itry nyo tong Saydee. Ayan, kasi first time natin tong ginamit sa channel ko. And ayan guys, so, makikita nyo naman talaga na ang ganda ng pagkaka-apply niya sa aking kilay. And, hindi siya mabilis mawala. Yun. So, yun lang guys. That's it for today's video. Sana nagustuhan nyo. And mag-subscribe kayo sa aking channel dahil marami pa tayong murang makeup na itatry. Hindi tayo masyadong magtatry ng mga mamahaling makeup guys sa channel ko kasi alam nyo naman, budgetarian tayo. So, yan. Thank you for watching. Please like this video and subscribe to my channel. Sana nakatulong sa inyo kung naghahanap kayo ng brow product na sobrang affordable. Ayan. And yun lang guys. Bye! Love you!